PWD, ang ulat panahon na hindi kaiiwan, rain or shine. Magandang araw Pilipinas! Welcome sa ating 3 araw na weather outlook para sa Setyembre 8 hanggang 10, Lunes hanggang Miyerkules. I-breakdown natin ang magiging lagay ng panahon sa buong bansa, kaya stay tuned para alam natin kung kailan safe lumabas. Unahin natin ang general outlook. Ayon sa PAGASA, mula Lunes hanggang Miyerkules, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ay magdadala ng mga pag-ulan at thunderstorms dito sa Eastern Mindanao. So kung nandoon kayo banda, expect cloudy skies at scattered rain showers plus occasional thunderstorms. Sa ibang parte naman ng bansa, generally fair weather pa rin, pero asahan pa rin ang mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Alam nyo na, yan ang usual setup natin kapag tag-September. Ngayon, silipin natin ang mga key areas sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Northern Luzon, Ilocos Norte. Mga ka-Ilocos, good news kasi mostly fair weather ang inaasahan. On Monday, temperature ay nasa 24 hanggang 31 degrees. Light to moderate ang hangin mula sa timog hanggang timog silangan at moderate ang coastal waters. Pagdating ng Tuesday, medyo tataas ang high sa 32 degrees, hangin galing east to northeast. By Wednesday, mas mainit pa, up to 33 degrees with winds coming from the northeast. Overall, okay ang lagay ng panahon, so safe sa outdoor activities pero laging magdala ng payong just in case. Sa Metro Manila mga ka-metro, get ready sa medyo mainit-init na 3 araw. On Monday, 25 to 33 degrees, light to moderate winds galing southeast. Sa Tuesday, same range, pero ang hangin ay lilipat from east to northeast. By Wednesday, mas maiinit pa, aabot ng 34 na degrees. Coastal condition, slight to moderate lang. So pwedeng mag-commute at maglakad-lakad, pero ingat pa rin sa posibleng localized thunderstorms sa hapon. Sa Southern Luzon, Albay. Sa mga kababayan natin sa Albay, halos pare-pareho lang ang kondisyon for the next 3 days. Monday, 25 to 31 degrees, light to moderate east winds, coastal waters, slight to moderate. Tuesday, ganun din, east to northeast ang direction. By Wednesday, medyo mas mainit with 25 to 32 degrees, winds shifting east to southeast. Okay ang weather for most of the day pero huwag kalimutang mag-ready sa thunderstorms. Sa Visayas, Cebu mga Cebuanos, expect partly cloudy to cloudy skies na may chance pa rin ng localized rains. Monday at Tuesday, parehong nasa 26 to 32 degrees with winds light to moderate mula northeast to north. By Wednesday, same temperature range, pero hangin naman ay southeast to southwest. Good pa rin ang coastal waters, slight to moderate lang. Kaya kung may plano kayong pumunta sa dagat or beach, generally safe pero laging bantay sa advisories. At sa Mindanao, Zamboanga City. Sa mga Zamboangueño, dito medyo ramdam ang epekto ng ITCZ. For the next 3 days, temperatures nasa 24 hanggang 33 degrees. Light to moderate east winds at coastal conditions ay slight to moderate. Expect scattered showers lalo na sa hapon at gabi, kaya siguradong importante ang payong at raincoat. So ayan mga kababayan, ang kabuuang forecast natin mula Setyembre 8 hanggang 10. General takeaway, Eastern Mindanao ang makakaranas ng mas madalas na ulan dahil sa ITCZ, habang sa iba naman, fair weather na may localized thunderstorms lang. Lagi nating tatandaan, kahit fair weather, mabilis magbago ang panahon. Kaya stay updated sa mga 24 na oras na forecast at weather advisories ng PAGASA. At syempre, huwag kalimutan magdala ng payong, tubig para iwas init at laging mag-ingat lalo na kung magbibiyahe. This has been your 3-day weather outlook. Stay safe, stay dry, at good vibes lang tayo. Palambing ng like at subscribe bilang suporta sa ating channel. PWD, ang ulat panahon na hindi kaiiwan, rain or shine. Ingat Pilipinas!